yan. Makikita si Lola. Buti na kapaligo ko. Hello mga subscribers, ito po si Mugang Magpipinto. Ito po tayo sa ating bagong pasyento. Saan ba ito? Sa Baluyos. Baluyos? Oo, Bicol, Purukwan. Baluyos, Bicol, Purukwan. Balakat ba ito? Balakat? Balakat ito, hindi? O Balakat. Balakat, Pampanga. Di ba malapit na sa Pandakag ito? San Jose. Ano pangalan mo, Nay? Biling. Bill Gomez. Gomez? Ano Gomez sa Pandakak? Oo, may tumagawa. Ilan taon ka na po? Ilan taon ka na, Nay? 83 na siya sa linggo. 8 years old. Siya po ay 83. 83 na. Oo, sa linggo. Happy birthday! Advance happy birthday! So, Nay, konting interview lang po. Ilan taon sa stroke tayo? Ha? Nag-start siya ng August. Stroke siya? Oo, ilang buwan pa lang. September, October, November, Nanyo ng konti. Nanyo ng konti. Nanyo mo din. Nanyo mo. Tapos niya, wala nang body nito. Yan, wala. Yan. Patayin muna natin ito. Para tayo magkakarinigan. Kahit napatayin nga yan. Hindi, okay na. Marunong ka na ito? Oo, yun. Ano? Volume. Hindi. Lipat mo. Ba't yung kamay na hindi na nakababa? Bawal mo na yung paa eh. Na? Bawal mo na yung paa. Lipat mo na naman. Ibang. Tapos Lahat. Ay, ditang kang kahit mo. palit. Sa lingwa. Oh, di ba may ano? Ako gusto ko itong Sa likod, butong sa dito. Kasi mahirap pang isang kamay. Sipa. Hindi. In short video. Kilala niya. Ayun o. Yan. Pagkaya po sa lingwa. Kilala yan? Kaya po sa lingwa. Say hi to all tuwing vlog. Yan. Panunorin nyo ito ha. Hindi ka pa masakit maghilot? Ha? Hindi ka ba masakit Bata ko, inihilot ko yung bata. Ha? Bata po, inihilot ko. Oo nga, mga bata, di ba naman ang matanda, no? Mas man. Si Rosa Ayun, yan. Ay, Eh, nakita mo muna yun. akala ko si Rosa Kilala yan. mo yun, Nay? Sa mga bakli. O, sino ba natin Attend yun? daw. Wala ko Ate. Rosa kasama. Number. Ate, bago tayo Wala ko nang. Magpa-pray muna. Kapatad na. Okay. O, mag-pray muna tayo. Diyan tayo. Diyan tayo. Diyan tayo. Alitan po. Wala na iba? Wala na kasama sa bahay? O, tayo na lang. Sila. Ay, makay sila. Ang mga sila. Nay, wala ko mo kami na nanay. Huwag na siya tatayo. Talagang hindi naman nakakatayo. Nalangin tayo. Sabi nga sa Mateo 6:33, pag sumakitan mo na pagkariyan ka ng Diyos at lahat ng bagay, pagkakalib sa iyo. Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya. Marcos 11:24, anuman ang hiling mo sa Ama, maniwala ka, matatanggap ito. Ama, salamat po kay Tina sa pag-guide sa aking Panginoon na ginamit mo bilang instrumento ng pagdako ko ito, Panginoon, with your great purpose, Lord God, Almighty Father. Lord, you bless my hands, Lord God. Ikaw pong sinari, Panginoon, ay gumaling sa kanyang karamdaman. Salamat po, Lord God, sa kanyang buhay, sa kanyang mga anak, sa mga tao na mamahal po sa kanya, Panginoon, Lord God. Muli, Panginoon, ay samahin po kami as you bless my hands, Lord God, as an instrument, Lord God, sa kanyang kagalingan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Nilabot ako para may something First of all, nanay, ito ay oil. Pwede makainin pa sa yung parang... Pinggan. Opo. Medyo lang ng konti. Magandang nagdadasal ka. Number 1 po yan, ay. Kaya ako, modelo mga kepe. Mga di ko pa. Talagang may tawagin mo na. Yun. Panginoon. Sabi kasi ng lolo ko, sulang paggalaw to. Ayaw gumalaw. Sir, pwede to? Gumagalaw naman, oh. Tinan mo. Hindi ko lang mataas sa taas. Hindi, sige po. Hanggang saan po siya huwag niyong tutulungan? Hanggang saan siya? Taas mo na, taas mo. Ganyan lang. Ang daliri, gumagalaw ba daliri? Gumagalaw, konti-konti na lang pala. May nalaw. Ilang buwan siyang na-therapy, te? Si nanay. 2 buwan na tayo. 2 buwan? Ang schedule mo, sabay sa kanila, sabay ha? Anong bansa? Ate, ang schedule ni nanay, sabay sa kanila. Tuesday, Thursday, Saturday, schedule nila. 3 beses. Yeah, so, tatlo sila, sabay-sabay yan. Anong oras? Martes. Mahuli siya. Sabado ulit na Ganito siya. oras, huli na siya. Kasi pagano ka, papauwi na. Oo. Anong oras naman? Ganito oras, pag-uwi ko. Pag-uwi mo, Oo. no? Galing ka na doon? Opo, tapos na po sa kanila. Ayan, yun nga, wala. Sa paghipo namin ng aking mga kamay, anong nararamdaman mo? Ayos ba?
Yan. Ayos ba na? Sabi na pag hindi tayo gumalaw ito, gagalaw yung daliri mo. Ayos ba na? Matanong kita, ayos ba na? Ayos ba hindi? Oo, di ba? Madaling pa mag-aam. Oo, yan sinasabi mo sa'yo, mag-action doon tayo. So this is our first therapy. Ngayon po ay January 2, 2025. Ito po yung first therapy natin kay nanay. So, kailangan daw gagalaw ito. Kailangan makakalakad siya na maayos. Birthday niya po pala sa Sunday. Nay, happy birthday ha. Ayan, kay Nanay Gomez, happy birthday to you. Alam mo ba, Gomez yung may-ari ng aking upahan. Gomez din mo ngayon. Kamag-anak mo yata. Kanta yung asawa ko, Gomez. Mabilis ka lang gumaling, Nay. Ha? Mabilis ka lang, basta tutulungan mo ako ha. Salamat sa... May mga bawal. Bawal na stress. ako. Ano? Sino ang kalit sa'yo? Ayun si kuya ko. O sige, sige. Salamat ha. Ano ang sasakyan mo? O, Sasakyan mo. may motor po ko na. May marakam naman. Hindi ka na maligaw mamaya. Ay, kailangan ko sa Diretso na lang sa pandakaki. Pabibili ka ng kuryente. Tingnan sa Shopee. Meron kaming kuryente. Yan. Asan na? Ito. Pabili ka ng kuryente mo. Dalawa pa. Patingin. Ito yung kamay. Ito, oh. Anak mo to. Pwede mo na. Anak mo na yun? Anak ko yan. Oo. Anak ko yan. Naka pala, naka-video. Panonoodin nga. Nakablog tayo. Oh. Ay, ibang pang kuryente niya. Susunod pang kuryente mo. Ito. So mamaya, kukuryente mo siya mamaya. Oo. Everyday naman. Ay, Kinukuryente. hindi pwedeng everyday ito. Bakit? Alternate lang ito. 15 minutes lang kasi. Ano ba ang ano niya? Patingin nga. Mamaya. After the massage kasi kukuryente mo siya. Na-stroke din yan. May babay yan. Opo. Stop po yan. Bago mga ganyan. Stop po yan. Yan ang pagagawa ko sa'yo. Dapat yan. Dapat yan. Oo. Yapong kaya. Saling. Saling. Kaya kanyang kaya sa pagyabas. Dahil yung kamay niya, magalaw na. Oo, yan o. Hindi na magalaw yung kamay niya Hindi nun. po. Yan nakakalakad po yan o. Yan nakakagalaw na, nakakapag-appear na yan. Ilang beses pinuntan. Ano pa lang siya, nakaka-8 session pa lang siya. Bago pa lang siya. 8 session. Ano kasi, si Marcelo, 34 na yun, kaya nakakalakad na. Matagal-tagal na yun. Parang tumabayad isang kamay pa yan. Hindi natin therapy eh. Hindi nahihilot eh. Oh, barato. Ano? Puro siya ganyan. Oo, hindi puro Yung ganyan na lang. magte-therapy, ganyan ang ginagamit eh. Patay tayo eh. Kaya ng mga anak mo yan. Di ba ate, no? Kung kuryente lang, kaya na nila. Di ba? Ito hindi nila kaya, siyempre. Oo nga. Kasi. Siyempre, alam ko to eh. Oo. Kasi. Hmm, Nakakatakot Hindi din yan. basta-basta ito. Kasi baka siya makapatid ng ugat. So, mukha, at saka likod, at saka buong katawan, nilutin natin yan ha. Sulit pa ang tawag dyan. Yan. Ano bang wish mo sa birthday mo? Mag-wish ka na eh. Wish mo lumakad. Kapag lumakad ka, ang gagawin mo? Mag-SM ka. Naka-chat-chat ko. Ano ka mature ka ba? Ali sabi na pag gumaling ka, ano Ah. gagawin mo? Pag umaling ka, anong unang-una mong gagawin? Magsisimba po. Papasalamat sa Panginoon. Oo, hindi Sige naman mo, tayo thank you Lord. kasi. Oo. Kahit nagaganyan ako, pumupunta ko sa simbahan Sige mo, natin. thank you Lord. Pag ganun sa wala pa akong ginawa, hindi gumagaling na eh. Salamat. Salamat. Kasi po, yung lolo ko kasi manggagamot, binigay yung panggagamot sa akin. Nag-aaral lang talaga ako. Kaya yung sugi naman nagtitinda, piniresinta ka sa amin eh. Kaya wala ka namang sabi kulang, wala ka namang kulang. Ito natin ha. Meron. Ganito. Ganito, kamay mo na eh. Taas. Hindi ako pantay. Ganito. Talaga ba hindi ba dito? Hindi. May ibang klase pa lang kamay mo ha. Ewan ko. Oh, Anong ibig pati sabihin? nga naman kamay ninyo. Ano sabihin? Yan ang kamay mo. O, pantay naman to. O, pati nga kamay mo tayo. Ate, pati nga kamay mo. Ito, di pati kamay ng nanay. Yan ang pang-strip. Hindi sabot pa rin. Pantay oh. Ito yun lang, pulda ako. May sabot si nanay. Oh, May nakasing katawan niya, kuya eh. may sabot. Lalim. Di ba yan ito? Hindi. Kailangan ko papantay ko. Ayan. O, tingnan mo siya din. O, di ba? Ayan, papantay mo to. Ayan, ito. Ayan, o, pantay. Yung guhit niya. Ayan, o. Ito. Paano? Baka na. Papantay ito, tsaka to. Ayan, o. Ah. Ayan, o.
Yung sa kanya hindi. Hindi pantay sa kanya eh. O, siguro sa kami sa daliri yata to eh. Hindi kasi, di Ayan. ba na-strong na ano ito kuya? Oo, lalim. Na, lumitsong yung... Tingnan natin ng konti. Balik tayo dito. Namaga kasi itong na-stroke eh. Kaya tumaba. Kaya Huwag malaki. ng konti lang, mga mamaya tayo ng konti na. Kasi yan natin kasi magkepeng. Mga pusis. Umagas Dapat ganun mo yan. Na? Umagas ka. Glutay tama? Bakit? Butay ka naman mo. Ito na naman eh. Tumaba kasi itong kakalwa. Okay naman pala. Ito ko. Halika. Ayun o. Yun siya. Ayun o. Oo. Okay na. Ayun, pantay na. Pantay na, halika. Pantay na oh. Napantay mo na. Oh, yan o. Oh. Ba? Very good. Magkaya pwede. Marunong ka na Kailangan pantay. Oo. Sali mo ng dasal. Kailangan kasi may pantay na. Kasi meron pa yung pasyente na encounter ko na napaglalaruan. Ibig sabihin, tatanggalin natin yan. Hindi mo tinanggalin, magkukontra na tayo. Kasi magkuha ka. So, nagalaw-galaw ng konti, makakaramdam mo ng konting Naandang yan. changes. Ibig sabihin, bago ka sa katawan mo, ha? Baka sabihin mo sumasakit. Natural yun. Kasi nagalaw po yung mga Wala, may baywang ka. Oo, may baywang ka. Para sakit na. Bagya po, ano mong masakit? Maramdaman kang bagya. O, may naramdaman yan. Therapy. Balik ka, dapat dire-diretso ka na eh. Dahil sa akin, dire-diretso. Kasi sila nunag, yan. Sila ipapagraduate na. Kumbaga sila high school, ikaw elementary ka pa lang. Parang ganun yan eh. Nahabol na nga sa pagka-graduation. Gusto mong gumaling ka nanay, may bawal na pagkain. Ano ba ang bawal na kainin? Anong bawal? Unang-una po, baboy, balat ng manok, laman loob, delata, mga frozen foods, canned goods. Lahat po yan bawal. At isdang walang kaliskis. Bawal po yun. At bawal magmura. Bawal may stress. Yun. Number 1 po yun. Kasi po, meron po kayo marami na itong marito, marami na. Pag po nagalit ka na, yung ugat mo, posibleng puputok. So yun ang bawal. Dapat kalma. Ha? Bawal ha? Bakit bawal na Kasi po, kaya bawal ang mga pagkain yun, babara po sa ugat natin. Hindi ka gagawin. Sayang lang yung nagawin natin. Ano kakainin mo yun? Isda? Simbang mo. Gulay? Prutas? At daon ng kamote, pechay, Palaya. saluyo, ampalaya, Yun makain ko yan. okra, opo. Bawal yan ang buro. Wow, dadahit lang yung may. Ngayon, pag maglalakad ka Ano natin, bawal? Buo? buro po. Yan, buo. Hindi naman ako kumakain ng Matas ba sugar niya? Hindi naman. Creatinine. Hindi. Very good, mabilis to. Okay lang. Uric acid. Wala din. Very good. Okay. Ginaganyan ka mag-therapy sa'yo? Hindi. Wala. Hindi. Patay. Matagal na. Ito lang kasi ginagamit nila. Kaya mo naman gawin yun. Oo nga. Kahit ikaw. Kaya pinahinto na namin. Kung ikaw kaya mo nang gawin yun. Oo. Ikaw nagagawa nun para doon. Kasi trabaho nila ito talaga wala. Hindi na kaya gawin. Oo nga. Sasamutan na. Kaya sinabi ko na sa kapatid ko. Matagal nga. Dapat ka nung pa no? Nung pa dapat Noong pa nga dapat Dapat nakarami na tayo na Sino bang sponsor dito? Sponsor? Sino bang sponsor? Siya. Ikaw? Ikaw sponsor? Hindi, share lang kami magkakapatid. Oo. Sabi nila, 7 daw. Pare-pares. Pwede magtaas. Oo nga. Walo. Makagagalit si Nagalit siya. Ayun tumutuloy. Sana. Yung wish niya sa birthday niya. Mabilis naman, hiling ko na Sunod Magic! Kasi may disyan ka Pwede pa lang ngayon. Bis pa lang, may Sabado pa tayo. May dalawa pa tayo. Sa linggo maglalakad ka na. So, palakarin kita ngayon. Gusto mo na Pwede naman. Palakarin kita ngayon, pwede. Sige. Oo. Kung lumakad ka, magkano sa akin? 1 million. Saan siya kukuha ng 1 million? Huwag kaya lumakad, 1 million pa lang. Kaya kailangan unang-una masaya ka.
Ate. Pag masaya ang puso mo, masaya ang utak mo, lalakas ka. Tandaan mo. Pag malungkot ka, ihina tayo. Ha? Tandaan mo ha? Kailangan lagi tayo masaya. Hindi mo mahal sa lungkot yung asawa ko, naalala ko yan. Ay, ipagpasisyon natin na siya. Tandaan mo, sabi nga sa Biblia, siya'y nasa Diyos na, nasa kanyang mga kamay. Tayo mga buhay naman ngayon, yung mga anak mo, yung nilimunin mo, alaala na siya para sa iyo. Ganun naman tayo. Oo, mabubuhay ka ngayon para sa mga anak mo, sa mga nagmamahal sa iyo. Siya, alaala na siya sa iyo. Siyempre, binigyan ng Panginoon Diyos yan. Pinagkaroon din ng Panginoon Diyos para sa iyo. Ha? Ganun talaga ang buhay. Lahat tayo napupunta riyan. Una-una lang. Bade? Huwag mamadali. Easy. Magagalingin pa kita eh. Panonoorin mo yan ha, sa birthday mo, yung video natin. Makita mo yung unang-una mo. Kaya po ako nagbablog kasi yung mga taong gumagaling, kasi pag kwento ka nga naman, may isda, at least, kung nga pala kanta ka, tinta mo reference ma. Tinta mo video na. Ikaw ebidensya. Uy, kamamais. Kasi pati magpito. Pala katipito ka. Nung ebidensya mo, ala. Dahil ito sumikat, importante ako. At ito Hindi ebidensya. nagkakamali yung ebidensya. Oo, ebidensya to eh. Oh. So, na meron ka ng paggalaw, ibig sabihin, may 50% ka ng nararamdaman. So, kailangan natin, sipag tsaga. Kasi namas na masasagad dito. Yes, oo. Ha? Masasagad pa dito. Yes, like. Kung magkita mo na magagawin ko sa'yo, tutulungan mo ako. Anong gagawin mo? Hawakan mo ang kamay mo. Hawak kamay. Hawakan mo to, tutulungan mo ko ha. Ganyan ka sa umaga ha. Okay, 1. Sige na, 1. Ganyan mo. Palakasin mo. Itong malakas, itong mahilas. 1. Ganyan mo dandan. 2. Sige. 3. 4. Tingnan mo ko. Taas. 5 lang muna, hindi pa kaya. Balik mo ulit. Balik mo sa posisyon. Tapos yung ulo mo, diretso mo lang. Hindi, mamaya mo na. Kalma ka lang. Hindi malalim. Dahan-dahan muna tayo. Tapos, taas mo dandan. Taas. Sige, hanggang kaya mo. Babawa dandan. 1. Sige, taas. 2 ay mamarapal. Bagya-bagya. Gagawin mo. 3. Magagawa yan eh. Sige. 4. Ikapin. Magagawa. Ngayon, igagawa mo na. Yan yung assignment ko na ako. Kaya yan eh. 5. Okay. Balik mo yung position mo. Balik mo. Tanong mo ba sa leso? Ini ka talaga. Ini yung driver na eh. Kasi ini yung driver. Ma! Okay, palo mo ya. Dahan-dahan mo duro. Okay, good na. Sige. Yan, sige. 1. Sige. 2. Sige. 3. Tutulungan kita muna. 4. And 5. Hindi malalim. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Yan muna ang gagawin mo. Assignment mo araw-araw. Okay? Natanda mo na eh. Huwag mo tandaan. Panoorin yung video natin. Gayahin mo na lang. So, yun yung gagawin mo every morning na wala ako dito, ha? Kasi pag wala ako, siyempre wala ako bukas. So, umaga po, nakatayo ka dyan, namugandi mo sa sounds ka, gagawin mo yon ng dahan-dahan na eh. Hindi. Ano yung mga Chinese sa ganun na po na dahan-dahan na. Hindi mo alam na, itong ball and socket mo, hints mo, at mga joints mo, na-exercise po yan. Ang tawag dyan ay self-therapy. Tinutulungan mo po. Sa'yo mo. Yan ha. Hindi lang ako. Kasi kung asama mo ko, darating ako Martes, yung mga walang araw, pati kayo. Sabi-sabi ng exercise. Ayan ha. Everyday nga, may time kami talaga. O yan nanay ha. Pero